nagpapawis ay papakainin naman tayo ni Kris dito sa Mars Masarap. Yes! So, Mars. Mars, alam nyo na, dahil may-ari ako ng Gogi, di ba? Yes! Ng Korean restaurant. Alam mo yun nga yung inaantay ko, Mars, akala ko may pa-beef ka today. Ay, naku, Mars, May iba to. pa-kimchi naman, Mars. Oo, Okay, Mars. Ibang okay. klase naman to. Cheesy Kimchi Sandwich. So first, alam mo, tulungan mo ako. Sige, Ako game, na, game, ako game. na. Hindi, ako. Mukhang lang Dito. na ata natin to. Ayan. Madali Ano gagawin lang mo? siya. So at first, syempre, lalagyan natin ng Sandwich. cheese, mozzarella cheese. Lahat ng tinapay, lahat ba kain? Oo naman! And then lalagay natin tong cheddar cheese kasi nga super cheesy tayo, Mars. Tapos, painit mo yung kimchi natin. Siguro naman kaya mo na yan. Sige, kaya ko yan. Okay. Naka-on na to, Pars. You have to wear gloves. Okay. Yes, para lang mainit yung kimchi natin. Oh, para i-melt din niya yung cheese pag nilagay siya. Oo. Ilalagay ko lang tong kimchi. Oo. Ganito. Wait. Pwede mo Yan, ilagay yan. Lahat. Sabay-sabay. Baka magkamali pa ako eh. Oo, simple na rin yung gagawin mo daw, Martin, ha? Ayan. Tapos i-mix-mix gamit yung... Yeah, that's Oo. spatula there. Ayan, okay. So, isa to sa mga gustong-gusto ng asawa mo. Isa to sa mga gustong-gusto niya na tinuro niya rin lang naman sa akin. Okay. Ayan, tapos ilalagay na natin siya dito on top of the cheese. Okay. So, daray, ready ka na? I love the tag team, kahit Okay. sa pagluluto. Okay. Ayan. Ayan, pinatay ko Alam, na. first time ko makakatikim ng kimchi sa bread. Ako So, din. excited ako matikman to. Saan galing, Mars, Chris, itong recipe na ito? Yung kimchi ng husband ko, sobrang sarap. Like, Okay. version, yung recipe na sobrang sarap. Hindi yung sobrang asim, hindi yung sobrang alat na kimchi, alam mo yon. So sabi ko, gumawa ka naman ng variation ng kimchi. So ito ginawa niya. Ginawa niyang sandwich. Ginawa niyang sandwich. Okay. Okay, tapos next naman, syempre tatakpan na natin. Okay. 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 And then, okay. Tapos? Yung ibabaw, Mars, hindi ko rin alam kung bakit. Basta sabi niya ganyan. Oo. Okay. Interesting. Ang ganito, lahat ba ilalagay ko? Half lang? Sige. Lahat na lang? Hindi lahat, pero... sige, okay na yan, okay na yan. Okay. Kailangan natin siya i-toast dahil kailangan din mag-melt yung Start? cheese. Okay, go. Okay. Kailangan maging parang gooey siya. Okay, and then I think we can put 4. So this is how we melt the cheese, Mars. Yes, Maiinitan kasi siya dyan. At the same time, matutoast yung ating tinapay. True. Okay. Okay, ayan. Saka, usually pinipress siya para mag-melt talaga yung cheese. Oo. Okay, so we should apply pressure. Oo, there's pressure. Okay. Kaya ano natin, parang mukhang na-toast naman na yan. Okay! Mm. Pasabog. Sarap yung kimchi, no? Kakaiba din yung ano na, flavor It's na good. Mars. Yeah. Masarap. I'm so proud of you, Kris. Yeah. Cheers. At papaproud sa'yo yung asawa mo, Mars, kasi nagawa mo tong Oh my God! recipe niya. Ang tinuro niya sa'yo.